tamang magtatao ni impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pagkarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya na ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini, magpartisipar ang boses, mahalaga kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan, kaiba kada Sabado, si Mardela asin Father Momoy Brumeo, digdi sa DZGB, ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kung kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang gubat at mga kabundukan, makamtan lamang ang sariling kamakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumat ay tagkatutuboy, wala ng tirahan. Mga tugang, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa Boses kang Kapalibutan. Ngayon po aldaw na ninin Saturday. Good morning sa mga birthday celebrators. Happy returns of the day. More life, prosperity, and happiness. And siyempre, mga tugang, sa mga nagantabay po sa DCGB 729 kHz sa pitang ka mga radyo, sa DCGB YouTube channel, DCGB News Online Facebook page, asin sa DCGB Live App. Good morning. Saan man ka mo sa mundo, konektado ka mo. Laro technical, kasabay po dyan si Kuya Jun Apolis, yan man si Jerome Nico Martinez, mga tugang sa DCGB Social Media Department, as to yung IT. Sa newsroom, kompleto. Ang Papa Mars Angels, yan po dyan si Jenny Matthew Ballaran, si Ciara May Liron, at saka si Nicole Ann Gloriani. Siyempre sa luwas, nakatabay lang, naka-standby lang po ang mga pag-iribat sa Mega Force Patrol for any eventualities. Sa pangarap po ni Padre Momoy, kita ko na mag-iribanan ta si Padre kaya yan duman sa Isla Campalawan. May mga healing siya at saka may mga aktibidad para po sa advocacy sa kapalibutan. Sayang lang taday na i-share sa kuya sa mga advocacies duman kan Palawan Blue Seas, no? Pero baka next week na
So, ngunyan na aldaw, tatawan ta po nin panahon mga tugang ang pagsaludar sa satuya po ng mga farmers and fisher folks. Tangon na bulan, mga tugang, iyo ang bulan ninda. Farmers Month. And kasuod mga tugang, digdi sa probinsya kan Albay, yung taunan o yearly na pinagigibo na Albay Agri Fiesta 2025 binuksan mga tugang. So tampok duman an sa selebrasyon mga tugang an pag taunin sabi nga ni kayan pag-umaw sa masaganang ani sa sektor po kan pag-uuma sa probinsya. Yaon duman siyempre natural na nginutan po naman ang Provincial Agricultural Office o APAW sa panginut po ni Ma'am Cherry Beta. Tapos siyempre yaon duman sa grupo kan Department of Agriculture Regional Field Office number 5. Naon duman nahiling ko si Sir Jason Gonzales. Tapos siyempre yung representative ni Director Tornilla, si Ronald na Confrada. So sa nakalihis na mga taon na pinag-cover ka po ini, ang kamautan permikan selebrasyon, iyon ipagpasalamat sabi nga ni kan, bastanting ani o produksyon mura ali po sa mga tanom ka mga parauma, asin susira na nadadakop mga tungan ka mga parasira, na sabi nga ni, dakulang tabang po sa pagkapauswag kan sa syudad. Pero dyan, gusto man po na isulong kan aktibidad na ito na maghapon kasudma ang lokal na tradisyon, sustainable farming asin ang pagkakasararo ng komunidad. So duman sa facility ito, dahil duman na tanong mga tuwag na pighaluan ng synthetic na fertilizer, puro ito organic. Kaya urugmaon sa mga nagpuro dumang kan mga produsta, igwaponin harvesting, nag-arani. Sayang lang taday ko na inabot dyan. Pag-abot ko naman, purawas na. Unto na ako nakabot. Pag-abot ko naman, nakapurdo, nagabos, puro na may daradarang mga plastik. May pinadong kamatis na preskong-presko, may sweet corn. So iba nga ni, pinasap na tulos ni Ma'am Chit, ang aning tanaan ka mga bisita. Pagkatapos, may maniba-ibang mga gulayon, mga tugang duman sa lugar. So, nag-aratin din sa manibang farmers organization, as in association, municipal, as in city agriculture office, pati na sa mga parasira, as in mga paraoma, mga tugang hali sa probinsya. So, tema is makabagong magsasaka at mangingisda, susi sa masaganang bagong Pilipinas. Duman inipigibo sa Provincial Organic Vegetable Experiment Station o POVES. Alas 9 so aga, nagpunso aranihan. Nagabot ako alas 10. Tapos sa aranihan. Ngunyan po mga tugang, tawan taning dalanan sa kuyang halipot na entrevista with our Chief Agriculturist sa probinsya. Si Provincial Agricultural Officer Ma'am Cheryl Rebeta. Mga tugang na daing kapagalan, asin talagang maiguson mga tugang sa pag-asikaso sa mga ka-farmers ta. May kinaraman po digdi sa pagsilibrar ninda, and ano ang nahiling mga tugang kang Provincial Agricultural Office na sabi nga ni dapat gibuhon kang probinsya tangani na masustiniran ta mga tugang ang food security. Uya po tabi ang sukuyang halipot na pakikipag-uron kasudba. Agriculturist, yan po kami digi sa Provincial Organic Vegetable Experimental Station sa Buwang, Tabaco, Albay. In celebration po kaning Agri Fiesta 2025 Farmers Month Celebration. Pangipirang tana po ni Ma'am Che. Since po ito ng provincial ordinance po about Agri Fiesta, doon po kami nag-start na mag-celebrate ng Agri Fiesta every May. Also, kasi sumunod lang po tayo sa Presidential Decree number 33 na signed noong May
21, 1989. Kaya ano po, every month of May, ito po ang Farmers and Fisher Folk Month Celebration. Opo. This year po, ano po ang mga tampok? Opo. Tayo po ngayon, harvest festival po tayo. Oo, ng ating mga tanim dito sa Pobes. Ito po ay mga organic. Wala po tayong synthetic na fertilizer na ginamit dito. And then, mag-i-install po tayo ng ating mga farmer leaders na magiging farmer provincial agriculturist, provincial assistant agriculturist, and ang ating mga project coordinators. So, bali, or 1 month, sila po ang mag-act as provincial agriculturist at saka yung mga iba po. Opo. So, opo. Maglalapat Nandiyan din lang sila po ng- kami, nagsusupervise sa kanila. Supervise. Opo. Tapos, may limitation din sila kasi hindi sila pwedeng pirma sa payroll, sa mga finances po. Hindi sila doon pwede. Pero sa ibang activities namin, sila na po ang magre-represent ng Albay Provincial Agricultural Office. Ayun. Kasama po dyan yung mga sa fisheries natin? Opo, sama po, the Agri-Livestock and Fisheries po, nandyan po sila. Opo. Dito sa ganito pong mga pagkilos, makakasiguro ba tayo na magiging sufficient po ang ating mga pagkain? Opo, kasi sama-sama tayong pagtutulong-tulong sa support for the agri-development dito sa Albay. So, pag nagkakaisa, sigurado po yun, ay may maganda tayong mayroon magandang outcome. Ito Ayun. po ang magiging food sufficient po tayo dito sa Albay. Opo. Ma'am Che, may papasok na bagong administration. Ano po ang mga priorities natin? Opo, ganun pa rin po ang ating mga priorities sa rice program, sa corn, sa high value crops, at sa pagtulong po sa ating mga farmers financially na talagang dapat mag-increase ang kanilang income and productivity. Opo. Yung po di ba, yung parang challenges paano ma-increase yung productivity dahil mataas ang input. Ano po pwedeng gawin ng provincial agriculture? Apo, mag-ano po tayo dyan ng programa para dyan, lalong-lalo na po sa mechanization ng ating farmers. And syempre dapat itong mga farmers natin ay mag-practice ng yung mga recent technologies, yung bago, modern technologies na dapat sundan nating mga farmers. Opo. Opo. Ma'am Che, as of now, kumusta po ang production natin ng mga high value crops at saka ng palay? Opo. Sa ngayon po, sufficiente po tayo dito. Makita po natin dyan ang dami nating mga harvest ngayon sa mga high value crops natin, sa mga vegetables. Kaya medyo, siyempre, may konting taas ng presyo dahil sa mga factors na hindi natin control. Pero sufficient pa rin po tayo dito sa mga pagkain dito sa Albay. Ma'am Che, invitation po sa mga kabuhayan po natin para po sa activity nito. Opo, sa lahat po na ang ating mga kapwa Albayanos, nandito po kami nagse-celebrate ng ating Okay? Ayan po tabi na. Huwag natin Farmers and Fisher Folk Month. Ayan. In-invite po Ayan, okay yan. Tapos na yun. Kahapon yun, no? 1 day lang kasi yung activity doon sa Probes, no? So, dakulang bagay mga tugang na i-presentar kang sa tuya po ng Provincial Agriculture Office yung kandang mga pigigibo para mas lalo pong mapakusog ang sektor kan baguma asin pagsisira. And dyan po sa kabilugang kang programa, nagkaigwanin itong pigaapod niya to na pag-assign kan farmer provincial agriculturist. Yung hali sa mga parauma, sinda matukaw mo niya na sa loob sa rumbulan na provincial agriculturist. Sabi ni Ma'am Chi, dahil lang ngayon hindi pwedeng gibuhon itong mag-asikaso kan mga sa payroll. Pero sa iba na mga aktibidad, manungod sa pagrepresentar sa Provincial Agriculture Office, yan na po ang maging trabaho, mga tugang. And mamaya po, ipipresentar ta kung si Rizay po yan. And duman sa okasyon po nito, kasuhapon, na hiling ta si Mayor Crisel Lagman
ang congressman-elect ang 1st District, mga tugang, naramdaman ko last year during the incumbency, mga tugang ni Governor Grex. Yaon duman si Governor Grex sa talagang suportado niya mga tugang ang agrikultura. O, nag-harvest lang kami duman. Ito talaga inabot ito. Nakapag-harvest kami na father mo umuwi duman. Pero ngayon na taon, dahil ko po inabot na, late na ako nakaabot duman. Ba't ninyo yung program na abot pa man? So, nakaurong ko po siya and then napunta kung ano ang mga priorities niya sa pagtukaw niya bilang kongresista sa partner kang sektor ng agrikultura. And dakol po na mga naipahayag ang sa tuya pong Congresswoman-elect dyan po sa 1st District, and uya po tabi sa muyang halipot na pagipag-urong sa saya. Mayor Quezon Lagman, and by July, Congresswoman po natin, lahat po kami para sa celebration kaining Agri-Fiesta Farmers Month celebration dito po sa Buwang. Mayor, statement po para sa ating mga kababayan. First and foremost, natutuwa ako dahil kahit walang yung Magayon Festival, tinatuloy pa rin itong Agri-Fiesta natin na dati katandem to ng Magayon festivities. And tamang-tama naman talaga may mga produce tayo ngayon. And kasabay rin kami sa pag-harvest ng watermelon, ng mais, ng patola, at ng kamatis. At pinakita na rin sa akin yung gagawin nilang permanente na mga tindahan ng mga parang bagsakan area para sa atin po ng mga farmers, lalo-lalo na dito sa upland areas. And eto mga konkreto na to na bagsakan. So, ang ibig sabihin, hindi kailangan i-repair every time no, na ma-affect siya ng panahon. So, tama-tama rin naman at meron din tayong covered court na galing pa po kay Congressman Edsel Lagman. Dito rin po sa loob ng agriculture compound. Pero nakatagama talaga siya, naka-earmark siya para sa needs ng Barangay Buwang. Pero syempre, since naandito siya sa nasasakupan ng agriculture, provincial agriculture offices, sabay-sabay po sila nagtutulungan. So, we have the infrastructure in place. Ang kailangan ata magkaroon talaga tayo ng mas magandang plano. No? Plano kung paano ipagsasabay-sabay lahat ng mga programa ng agriculture and fishery para tunay talaga na maramdaman natin na makabago na talaga ang ating approach sa agriculture and fishery. Mayor, yung challenge baga, yung paano natin mapapababa yung presyo ng bilihin na agrikultura? Well, maraming factors yan, syempre, no? Kung farm gate prices yan, di syempre mura yan. Pero pag dumaan na yan sa mga second hand, no? Mga nagbebenta, di talagang mataas yan. So, paano natin mapapaganda ang kita ng mga farmers at paano natin mas mapapababa rin sa consumers ang presyo. Dapat buwagin natin po yung maraming mga nasa presenting sistema ngayon. Dapat din yung suporta sa mga farm implements, no? Katulad ng ang pinoproduce natin dito sana ay higher end na hindi gumagamit ng mga fertilizers, pero yung talagang natural lang. So, kailangan talaga mapag-aralan ng mabuti kung paano magiging competitive pa rin ang presyo na hindi gumagamit ng mga pesticides at ng mga chemical-based na fertilizers. So, isa yon. Pangalawa, dapat pag-aralan na hindi para-pareho ang produkto na tinatanim, no? So, palagay ko malaki ang magiging papel ng provincial government dyan sa pag-ration out, no? Suwa ka. Ikaw man, iniman ang itatanong mo. Kasi ang mangyayari niyan, pag pare-pareho ang tanim, bagsak ang presyo, lugi lahat. Lugi lahat. Yes. Oo. Magagawa ng paraan yan. And then, yung contract growing, ang ibig sabihin, hindi ka nagpo-produce just so ma-produce. Kailangan, alam mo, sino ba ang market mo? Okay? Kung ang market mo yung mga restaurant dito, o yung market mo yung mga grocery dito sa Albay, ano ang mga needs nila para nakakontrata na kung magkano ang kanilang ipoproduce. Para walang sayang masyado. Kung may excess man, yan ang pwede nilang ibenta sa merkado. Pero may kontrata na kung ilan ang kailangan. So, palagay ko, dapat ganyan na. Katulad ng ginagawa sa Japan ng mga farmers, contract yan. Hindi sila gumagawa, hindi sila produce more than kung hindi lugi na sila niyan. No? So, dapat ganun nakasystematic. And syempre, may mga panahon na talagang masigla ang harvest.
at pwede naman natin siya gawing ibang produkto. So kailangan meron din tayong processing na mangyayari. Added value yan. Para hindi lang yung baseline na presyo, kundi since may dinagdag ka, no? Na may added value, dapat yan. At yung longevity, yung shelf life, magiging mas mahaba. Ginagawa sa Bangkok, Thailand, at sa iba pa mga Asian countries, talagay ko dapat huwag tayo magpapahuli dito sa Kailangan natin ng storage, ma'am. Ah? Storage facility. Cold storage facility, lagi ko naririnig yan na cold storage facility. Palagay ko, na-try na natin yan sa mga isda, hindi rin naman nag-work, no? So, pag-aralan natin mabuti kasi napaka-high ng investment. Ang kuryente, kasi cold storage facility yan, mataas din ang overhead. Tingnan natin kung yan talaga ang kailangan. Kung hindi, ba't hindi natin kailangan, ba't isistore pa natin, i-produce na natin kaagad siya na mas matagal na ang shelf life niya. Katulad ng dried vegetables, no? And mga chips, dapat pwede natin pong maging healthy snacks para sa commercial value. Agriculture and Fisheries, ma'am, when you sit as a congresswoman ng First District, ano pang ipupus natin? Well, pag-aralan natin muna yung nangyaring decision ng Supreme Court tungkol sa pagpasok ng mga malalaking mga palakaya sa municipal waters, no? Palagi ko dapat pag-aralan yung mabuti kasi papaano na yung mga maliliit na mangingisda na fish line lang ang gamit tapos highly modernized ang mga equipment ng mga palakaya. So wala talagang kompetensya. So palagay ko dapat pag-aralan yun. Yun ang isa sa mga napakauna na dapat pag-aralan. Ma'am, baka po may dagdagang pahayag sa ating mga kababayan. Interesado ako na mabuti to sit down with Governor Noel at ipatawag lahat ng mga imbuelto sa agriculture and fishery para gumawa talaga ng talagang magandang plano para malaman kung ano magiging papel ng bawat isa. At pagdating sa legislation, ano ang mga legislation na dapat in place? Kasi palagay ko hindi pa pwedeng paisa-isa ito, kundi kailangan holistic po ang ating approach sa problema ng agrikultura at fishery as sectors. Thank you very much, ma'am. Alright, mga tugang, Mayor Christian Lagman kang Tabaco City. At the same time, siya na po yung elected First District Representative dyan po sa probinsya ng Albay. So, by July, maging congresswoman po siya kan Premier Distrito. So, yun po ang mga discussions yun po na pag-aadalan kay Maray. And yun, nabanggit na pagtulukaw ninda, ipaparapod sa mga sektores ang agrikultura pagkatapos ang pagsisira para mapag-usapan, mapag-urunan kung ano talagang need, anong kayo po ang tanganing ma-address ning Marahay. And nakulang tabang dyan mga tugang ining pagiging aktibo kan Provincial Agriculture and Fishery Council kan probinsya kan Albay na nalalaban ngunyan mga tugang para sa Gawad Saka Award. And nalalaban mga tugang sigurado sa pagiging number 1 na PAPSI chairman mga tugang digdi po sa probinsya o kaya sa bilog na Pilipinas. Yan si Serene de los Reyes, kapartner natin digdi mga tugang sa programa sa Boses ng Kapalibutan. Okay? So, taod-taod mga tugang pagbalik aramon taan mga magiging pahayag kang Department of Agriculture. May nababanggit mga tugang ang representante ni Director Rodel Tornilla na gusto niyang mag-focus ang Albay, tamay potential mga tugang sa pili tapos sa sweet potato o yung sa kamote. Aramon tabo yan sa pagbalik taod-taod sa naman. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl method na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artresin araw-araw. Mabibili ang Artresin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artresin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artresin. Ang Artresin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Tamang oras, 4 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagdepensa si dating Overseas Workers Welfare Administration o OWA Administrator Arnel Ignacio sa 1.4 bilyones pesos na land acquisition deal. Sigon kay Ignacio na nag-agi sa tamang proseso, kaibahan ang pag-uugid kang Technical Working Group kang OWA, siring man ang pagkataon sa sainda ning Special Allotment Release Order. Sinabi man niyang ang Land Bank of the Philippines ang nag-assess sa kantidad kang daga. Nakakuha man sinda ning permit hali sa Civil Aviation Authority of the Philippines na binakal na daga. Kaya nabigla siya na inapod ini anomalous deal dahil legacy project ini para sa mga OFWs. Mantang siniguro man niya sa mga OFW na wala siyang binugas sa controversial na land deal kang ahensya asin handa siyang hampangon ng investigasyon may kinaaraman digdi. Ang nasabing daga ititindog kuta ang halfway house para sa mga OFW na haranis sa NAIA Terminal 1. Yan ang pangalas 10 ng Bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future ready, work ready at life ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top-notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtatauning kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nado. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsundan.
Pangapunan sa mga mamamaan, makisumalo sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayukan banwaan, ibunan serbisyong tunay na linalooman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Alright, mga dugang, balik mo na sa programa. Ganyan po na pagkaaga. Hello kay Bel Anuevo, good morning. Si Mary Ann Balete, good morning. And then si Balbin Lani, good morning. Sila man nakantabay si Councilor-elect Jose Maristela. Si Cap Joey, Councilor Joey naman yan, Consi Joey. At saka si classmate Beth Banua, nakaantabay po sa DCGB News Online Facebook page. Okay. Diretso po kita mga tugang sa pagtaunin dalan, hindi po sa tuya po ng mga naku ang mga impormasyones kasuhapon durante kan Agri Fiesta and Expo na pinagibo po duman mga tugang sa Buwang sa Tabaco City. Ang Department of Agriculture yaon po duman, pero di nakaabot si Director Tornilla. So, siring ka nakaaging taon, na ipadara, iyo po ini na si na nagrepresentar sa iya, iyo po si Sir na Ronald na Comprado. No? So, may mga nabanggit po siya, mga tugang na mga tututukan. As in, may hinagad siya kay Congresswoman Elect Crisel Agman, na kung pwede maibugtak duman, mga tugang sa inda pong lugar, sa DA facility na magpoproseso mga tugang ng pili, parang pili hub, sarong building na pag naglaog duman ang sarong estudyante na nag-eskwela dyan, kunyan maluwas duman, talagang matindi na karam niya ng gabos manungod po sa pili. Yan. Tapos on the processing then na i-convert itong lugar na ito bilang Learning Center for Agriculture o LSA. Okay? So yan po tabi, mga tugang, ang naging mensahe ni Sir Ronald Comprada, DA representative, mga tugang, durante ang ginibo na Agri Fiesta celebration hapon o kasudma, duman po mga tugang sa Buwang sa Tabaco City. Lahat. Actually po, may 2 pages speech ako dito. Hinanda para galing po sa aming director. Pero yung narinig ko, yung mga pinagsasabi ni Sir Cedric and ang ating congressman ngayon, doon ako mag-focus ngayon sa sasabihin ko. Kasi ngayon, ma'am, lalakasan ko na ang loob ko. Kasi ang dami namin pong partnership and collaboration with Congressman, tawagin ko ng Congressman Lagman, si Ma'am Crisel, kasi yung pili, pinaglaban talaga po namin. So as per instruction po ng aming director, in behalf of the DA5 family, si Sir Del Ternilla, as a research facility kami po nasa province, mag-focus po kami sa dalawang commodity lang, ang pili at ang sweet potato. And napakalakas ng loob ko ngayon pong sabihin kasi po itong dalawang commodity very close kay Ma'am Crisel. Alam ko, kung hihingi po ako ng tulong ngayon, 100% o 101%, nandyan po siya magsusupport sa amin and sa DA family. Unang-una po, napakaganda pong i-develop ang San Miguel area, island. Kasi as per namin, FGD Investment Forum na ginaganap way back 2 years ago or last year, mayroong at least, sabi ng President Ma'am Crisel, at least 2,000 hectares. Sa ganun pa lang kung sasabihin mo, gagawin mo yun ng business plan o feasibility study, hindi ka po magdadalawang isip or ang mga investor na lalapit po sa probinsya ng Albay. Unang-una po, ang sweet potato po, kung ano po ipaglalaban po natin ngayon, makikita nyo po sa PSA, nag-rank 1 na po tayo with regards sa production. Regarding po dun sa latest na nakita, nanguhulugan po napakalaking opportunity para sa ating mga Albayano, and with the help of Ma'am Crisel siguro, may nakita po ako Ma'am Crisel na House Bill na in-sponsor ni Congressman Cabredo. Kung pwedeng ipag-aralan po natin yon, kasi po magandang gawin nating root crop development ang parang research center ang Albay Province.
Then, as a technical working group member po ng regional office sa Sweet Potato, kagagaling ko lang po sa BSU, sa Leyte, bye-bye. Dala ko po ang pag-asa na dadalhin yung technology dito. Sa ngayon po, mayroon po kaming 16 varieties ng Sweet Potato dyan sa office. Then, palaging bumabalik sa amin, buhay pa si former Congressman Lagman, palaging bumabalik-balik sa amin kasi paborito po niya yung orange and yung violet na po namin, sweet potato. Napakaganda po nun. Hindi ko sana po namin ilalabas yun kasi pag-aaralan pa namin, pero ngayon po pinamimigay na po namin. Ang sweet potato po namin innovate, hindi po yun gumagapang. Shrub lang. Pag tinanim mo po sa isang napakagandang lugar or adapted, alam niyo po, nakadevelop kami ng isang root crop na around 3.1 kilos po. So napakaganda po yun. And ang isa pa po na na pagtutunan natin dito ang pili. Kasi po ang pili, para po malaman po natin, last February 2023 po, napasok na po natin ang EU market. Si Ma'am Che, makakapagpatunan yan. Invited natin yung ambassador last year. So talagang may mga commitment na tutulong sa atin. And ngayon, Ma'am Crisel, siguro hindi na po ako mahihiya. Tulungan mo po kaming i-develop ang station namin bilang isang Regional Pili Technology Development Center. Kailangan po natin ng Pili Hub na magkakaroon na pupunta ang client natin. Lalabas dyan, may kaalaman siya tungkol sa lahat sa pili. Ang priority namin dito, ang parang gawing learning site po yan, yung mga youth natin. Para ma-encourage po natin sila na to appreciate agriculture more. Ang isa pang initiative na ginagawa po natin, may mga move na po, yung cacao, gagawin na po nating NC2. Then, sa test na po. Then, kung pwede po, i-work out po natin pati ang pili, gawing NC2 po from planting hanggang harvesting, matuto po ang ating mga youth. Pwede siya sa pwede siya sa senior high school. Pwede po. And kaya nga po, sooner, gagawin na po namin LSA ang aming office. Welcome na po lahat. And ang unang makikinabang po nito ang CBSUA. Bakit tutulong tayo sa ibang probinsya kung ang Albay mayroon din po? Kaya sooner po ang Albay Research and Development Center, gagawin na po naming learning site. On process na po ang paper, so makakatulong na po ng malaki. And pangalawa, nabanggit ni Mayor about sa taro, tamang-tama po yun. Kasi po ang taro, napakaganda po. Patunay po yun, isa ako po sa mga TWG ng taro. Ang taro po, pag nag-engage ka sa taro planting po, 3 times po ang kikitain nyo sa palay. Kaya po, yung mga youth natin, ini-encourage ko po, kung mag-i-employ lang po kayo na ang minimum sahod nyo po 350, 415, magtanim ka po ng taro na 1,000 square meter, kayang-kaya nyo pong tumbasan ang 1 hektaryang palay. Kaya nga po dito, yung mga makakapagtunay, andito yung mga kasamaan ko sa i-value, si from Kamalig, si Sir Alejandro, si Ma'am LG, alam na alam po nila yan, ang isang 1,000 square meter planted with vegetable crops, kaya pong tumbasan ang kita ng 1 hektaryang palay. So ganun po ang gagawin po natin. And ang isa pa po, yung sinasabing mobile app, gagawin po din natin po yun kasi may mga estudyanteng lumalapit sa atin. Yung sweet potato po, with the use of the mobile app, alam na po natin, i-ano lang po nyo, pipicturan, i-scan, alam na po kung anong variety yun, anong kailangan nutrients, paano aalagaan. So with the use of digitalization, sasabay po tayo sa agos ng panahon. And sabi ko nga, hindi ako mahihiya na humingi ng tulong kay Ma'am Crisel. Nandun si Ma'am Sheena and the provincial government. Tulong-tulong po tayo kasi po ang DE family, ang aming regional executive director and top management, sabi ko nga sa mga radio program na sinasabi ko, kami po na nakikinig lang po kung anong yung pangangailangan nyo po. Dapat po tayong mga magsasaka, included po ako, tayong lahat. Wala po tayo dapat nahiya. Kasi po ang DA, marami kaming programa, kaso hindi namin po nabibigay kasi wala po alam kung ano po ang dapat namin ibigay sa inyo. Lumapit kayo sa amin, lumapit kayo sa aming mga counterpart kasi po marami po kaming interventions na ibibigay sa inyo taon-taon.
Marami po kaming binibigay, pero sad to say, kukunti lang po ang nagkikinabang. Ang sabi ko nga, pag hihingi po kayo ng intervention sa amin, hindi namin po kailangan ng napakagandang communication or letter request. Kaya niyong isulat sa papel, Bicol man yan, kahit ano. Kung hihingi po kayo sa DA, hindi po kami pa isa-isa namimigay. Kung hihingi po kayo ng, ng interventions, hindi po sprayer lang, hindi po vegetable seeds. Ang gusto po namin, hingin nyo sa amin lahat, kung pwede yung tractor, cultivator, kasi po nakaprograma po yan. Ini-encourage po din namin na yung sinasabi na kailangan po naka-association kayo. Hindi po kami namimigay sa individual. So pag nakarating po yan sa amin na request nyo, talaga yan po, pundan po yan, then nag-allocate po kami sa mga organization. So ito pong sinasabi ko, napakahaba sana ng sasabihin na speech. Pero nakinig ako sa mga naunang mga nagsalita, sabi ko dapat sabihin ko to, na kami sa DA nakikinig, and we are very happy and very glad po na nandyan si Ma'am Che. Hindi po kami maselan. Text lang po darating kami. Kahit si Ma'am Che binabagyo, may patraining ako sa tabako, dumating po siya. Ganun po ang utang na loob namin and ang partnership ng DA, the provincial government, kaya po kami din. Ako, on my part, hindi ako naiya magsabi sa top management ang relasyon ng provincial government and the DA. Napakaganda po. Ano mang hingin nyo po, madali po kaming lapitan ni Ma'am Che. So with that po, happy fiesta po sa atin lahat. Hindi po kami nangangako, ang sasabihin lang namin magtatrabaho kami. Nandyan po ang ating mga politicians, si Ma'am Crisel, sabi ko hindi na po ako mahihiya. Ang una ko pong hingin, gawin po nating Pili Hub, ang aming research station, kasi po willing ako pong tumulong sa community, and sa ngayon pa Ma'am Crisel, sabihin ko po, ang Barangay Buwang po, inopen ko na po sila, pwede na pong magtanim ang barangay official sa aming area para makapag-develop or makapag-establish ng garden po. Hindi lang po yun, ma'am. Magtatanim sila, may rason bakit magtatanim. Kasi after the harvest nila, may nakaabang na pong bibili. Nandito si Kuya Alden, yung kadiwa po, dadalhin lahat namin ng produce ni Kapitan doon sa regional office kasi may kadiwa center na po kami. Ganun po ang agrikultura ngayon, hindi po kayo bibigyan ng interventions na hindi po kayo matulungan. And with that po, we are hoping sa mga kabataan dito, ang agriculture ngayon po talagang nag-i-evolve na kami. Gusto namin i-appreciate natin ang agriculture as an agri-enterprise. Hindi po basta-basta agriculture lang, maging agri-entrepreneur tayo para lahat po tayo aahon. Salamat po and magandang umaga po sa mga tugang si Sir Ronald Comprada, kang Department of Agriculture. Siya po yung pamayo kaya na research center diyan po sa Buwang sa Tabaco. So, yun, magandang balita, no? Kapag nangyari ito na makapag-put up mga tugang ning parang center hub for kamote o yung sweet potato plus center hub mga tugang para sa tuya na sa pagprodusir as in pagproseso kang pili ay dakulang bagay po yan para sa albay. So may pigpo na napalangkan si Congressman Didi na Cabredo. Nabanggit po niya ni Sir Ronald Comprada. So baka masusugan ni Congressman Crisel, Congresswoman Crisel sa Press District naman gawin. At yan baga kang mga panahon, mga tugang, talagang suminustinir. And then yun po, dakulang bagay itong revelasyon na ang satuya po na probinsya kan Albay, pag-abot sa sweet potato, nagna-number 1 na producer. Although kulang pa kita rin, tamahal pa di ba? So magtanim pa kita para boss bumarato pa. Ayan po tabi, mga dagdag pong mga kaaraman niya na pinagpaabot, and hopefully, iyan po na mga plano, mga tugang para po sa satuya po ng mga paraoma, mangyari po talaga. And yan po dahil sa daiman asawa na pagtabang kan mga volunteers, mga tugang kan mga Agriculture and Fishery Council, magpon sa munisipyo, sa syudad, hanggang sa probinsya. And kung yan nga pigpasalit na, pigbuhay, mga tugang itong Barangay Agriculture and Fishery Council. Sana suportaran po yan ka mga kapitanes di barangay, ka mga leaders na kani pong mas dumakol,
ang mga magtatarabang-tabang, asin matumbok talaga ano ang kaipuhan. Yan. Kaya ang pinakang-purpose kayan. And sana sa mga local government units, midbidon po yan, na presensya and importance kaya po ng mga council na yan, na ngayong makatabang sa pagformular ng mga batas, pagpadalaga ng mga programa, pagformular ng programa para po sa mga paraom, asin para po sa komunidad. Yo. Alright. Hello kay Miles Summer, Brad. Good morning, Tabi. Salamat sa pagantabay. Si naman si Mabel Janet Andes. Si Maris, nakalati. Nakantabi, malapit ka na mag-birthday, Madia. Diyan po sa Daet Cam Norte. Si Ringman, si Gerald Aranya is watching. Good morning po, Tabi. Okay? So, tab-taod mga tugang, babalik po kami. I-presentar to sa Indo, ito po na mga matukaw ngunyan na sa Albay for 1 month sa lado po ng agrikultura, itong mga farmer fish and fishery officials. So may dinisignar na farmer provincial agriculturist. Siya ang matukaw dumang paramenta sa opisina ni Ma'am Che na Ribeta. Sindaang ma-implementar, sindaan ma-plano kan mga programa sa agrikultura na talagang hali sa indang mga puso and per experience po ninda. Ang day lang ninda pwedeng gibuhon itong mag-disburse at saka magpirma ng payroll. Asin sa iba pang mga bagay na nasa limitasyon kanyang pong pagiginindang parang OIC, Provincial Agriculturist. Hindi ko po mga pinag-assign mga tugang na PA, Provincial Agriculturist, pagkatapos iguanin sa fisheries. Dati ini si Ma'am Belga. Dati ini na naging regional fishery director. Nag-fisher folk director ini, naging regional fisher folk director pero 2 years ago. Taga-Tabaco siya. And then si Sir Wenceslao na Baratilla para sa high value crop. And then sa yung farmer sa rice coordinator natin si Sir Madrid, mga tugang para taga Libon, ali po sa rice granary. Yan po mga nagkapira po mga opisyalis. Maya pagbalik may mga tugang ang sa indang pag-off-taking. Yan. Kan sa indang mga magiging responsibilidad for 1 month. Okay? Mga tugang, oras po niya to. Ang para po sa mga kababayan po niya to, ang oras tanang niyan, 10:30 ng paggaga. An oras hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Punasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ng mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalilimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na ito kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na!
Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Everything you need, so keep this in mind. Shop at the store or shop online. It's all here at Metro. Whatever your beat is, whatever your style, come with the family and have a great time. We make life easy and we make life better here at Metro. Meet you at Metro. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungan. Alright, magpulang paliputan sa programa. Unang pong pagkaagang ininin Saturday, petsa 24 na, bilis-bilis lang, ano? Madali na, mga tugang mag-Hunyo. And yun na po yan naman ang sa tuyang pagkakaarabalan ng pagburukasan ng klase. Okay, naman po sa mga kababayan niya to, hayaon man duman, mga tugang kasuod ma, duman sa okasyon kan agri-fiesta, si Attorney Sheena Onrubia de la Cruz, si Bukal, ni board member, and elected as board member naman sa First District Tapnatcher siya. No? Na nagtatabang mga tugang palanpon pa ito sa satuya po ng mga mga farmers. Yan. Maya-maya baka may panahon pa maisingit natin yung kanyang mensahe. Tapos si Dr. Cedric Daep, representante mga tugang ni Governor Glenda Ong Bunggao, na dahil po nakapag-attend dito si Governor Glenda busy sa pag-asikaso duman sa mga atleta ta. Garo nagdumana nga ni garo sa lawag. At opening ba gano'n yan, kang yan, garo sa aga o ngunyan. So opening kang palarong pambansa. Yeah. So nagduman si Governor Glenda, kaya si Dr. Cedric nasugo na magrepresentar duman. Dakol man ang mga pigira si Dr. Cedric, including yung kanyang experience, matuwang duman po sa Japan, na sabi nga ni ang mga paraoma duman ngaya, bakong arog kang nyaunig sa tuya ng mga paraoma na pobriho noon sa ibang mga lugar, mga tugang talagang mayayaman ang mga parauma ta sinda so nagkaproduksyon ng pagkaon, nagpapakaon sa nasyon, sindan mayaman. Hindi sa to baliktad, di ba? Okay, so kaunta man garo, ang saluya po na ayaw na ready na. Kaunta ang naging mensahe ni Dr. Cedric Daep, Provincial Administrator Kanalbay, in connection po kaining pag-obserba kang kaurugmahan, pagsilibrar kan haldaw o kaya bulan kan mga paraoma asin mga parasira niya to. Sa Agri-Fiesta 2025 na ginibo po kasudma duman po sa Buwang sa Tabaco City. Tayo talagang boses ng MC. Disaster voice lang ako. Yes. Siguro po magnahon si Governor Glenda if she will be present today. Lalo na sa magayon na pagkapreparar ng kasunani. But because of the situation na kaya niya mag-support naman sa North, niya ang mag-support yung mga players na nanggarana sa palarong panlalawigan, we need to support them para makakuha ginala to garner more golds and silvers from the palarong pambansa. She really need to go there to support them para po magayon ang performance and mas magayon ang support, mas magayon ang performance, and then we will again consider them to be part and pride of the Albay province.
Maray na aga tabi, siyempre dito na iwasan ang taong respeto sa yung mga opisyales ng probinsya, lalo-lalo na sa yung host city, si Mayor Rizal Lagman na siya na po ang congressman mo niyan sa Premier Distrito ng probinsya ng Albay. Sabi ko nga kasi bago kay Mayor Rizal, sabi ko, Mayor, may picture ako na ang yaw sa USS Peleliu, naman sa Amerikanong nagdambagang may nakulaon na barko, may hospital sa third level. Yan ba, ang panlog mo niya ako, Mayor Rizal, pari yung niraray ang picture kayo kung panahon na ito. Ang buhok din, ano rin, baba ito. Siyempre, nasa ko yung birthday celebrator, si Taknatser, ang board member ng Tabaco, nasa ko yung naigos na board member ng Provincial ng Albay, dating Provincial Administrator, Attorney Sheena Rubia, Indian, farmers, staff ng APAW, other present today from the regional offices, different municipalities and cities, friends, ladies and gentlemen, maray na aga giraray sa Gagabos. I was thinking yesterday that I would be going to Apao. I thought this would be in Apao. But this morning, upon my arrival, lumang niya sir sa Buwang. Sabi ko ba, let's go. When I arrived at about 7:30 in the morning, because I normally report to office at 7:30 in the morning, sabi ko na alas 8 na, let's proceed. Para na natin kamali. Ang pag-abot ni nag-minister, nag-standby lang ako sa auto. Yun ako, pakamali ako kung pati, may stublo. You know, wherever I go abroad, one of the respected sectors in the society is farming. Kung naaraman nila na kami niya ako na nasa Japan ako, naaraman nila na iwaman kami sa na farm, o farmer ka mangyayari. Tinala ako sa host family na Sarong Farmer, pero itong Sarong host family ito, ang family name niya ay Yamasita. Sabi ko, bakit na-text sa direct ang Yamasita Treasure sa Philippines? Farmer lang siya, pero ang harong niya hanggang third level na may elevator pa. Ang parating ng sibuyas naman, parating na sa Cebu, ang service vehicle niya to transport their goods and commodities. Kundako, Pajero, Montero, mga pick-up yan na halimbawa Ford. Mga nito sa Ford na Ranger. Because they know how to manage their business. When they consider agriculture as production, they consider agricultural productivity as business. Meaning, starting from seed production, propagation of planting materials, to cultural management, to harvest, until such time that they are going to bring their production in excess to processing. Making it a cycle from seed production to processing, bago makabot sa market, converting every good in commodities into cash. Magayon ang sa indang mindset as farmers. Hindi sa Pilipinas, dapat alman ka na sa tuya mindset. Kung nahilig ng farmer, ay farmer man sa nangyayang. No. Because ang farmer, sabi nga ni Malinche, yan ang sa tuya nagbubuhay. Without the farmer from the rural, there will be no food in the urban centers. Sa rural areas, daing pobre. Ang pobre nasa syudad. Why? Ang hapot po. Sa yung kamo nakahiling ti makilimos. Sa syudad. Sa rural, dahil makilimos dahil bagos na maski dahil ka dyan na kwarta, maski dahil kang pambakan, iba kang pagkaon. Let me not elaborate how. Araw nila yan. Pero, ang araw po kaming buwang, tako akit paman. Okay, Chief. Kami magkailan kami kay Chief.
17 years old kami by heart, pero chronological age retired. Araw po kaming buwan kay ito panahon under the DA administration sa opening area for education, for demonstration, and for seed production having what do you call that, nursery areas in this site. Especially that the area of Buwak ng Tabaco is fertile in terms of soil capacity because we have the natural fertilizer from Mayan Volcano. And then the loamy soil, the sandy soil, will bring us a lot of productivity since this is suitable for crop production, especially upland crops. And second, the area belongs to type 2 climate where the rainfall distribution is throughout the year. So meaning, so they mo man nagdidikit po ang greenhouse. Dahil ang greenhouse sa Pilipinas, dahil man nasusunod kung ano ang design ng greenhouse. Kasi supposedly, ang greenhouse is a greenhouse to produce yield which is in control of the temperature within. Ikaw in aircon, ikaw in a blower, na kung mainit ang panahon, mapandar ng aircon, kung maliputan ang panahon, mapandar ng blower or heater. Yan ang design ng greenhouse. Alright, ayan po tayo. Yung ano, na-drain na sa battery ni Papa Mal. Ayan po, tabi, adi. Yan po sa mga naging kaganapan duman. And sabi ko nga, kasubago, nagdesignar po ning mga farmer and fisher folks officials na matukaw mga tugang for 1 month diyan po sa Provincial Agriculture Office para yung magmanihar ka nagkapira po mga aktibidad pagabot po sa farming asin sa fishery. So anong mga ilalapat ng mga programa. Pagkatapos, aduman po, inapudan sila sa Rosaro asin pinasumpa. Mga tugang officiating officer, si Mayor Crisel Lagman Luistro. Yan po tabi kan Tabaco City. So yan po tabi dangugunta yung pagsurumpa ni na Sir Rene Lolos Reyes. Siya po ang PAPSI chairman at the same time siya ngunyan ang magiging farmer provincial agriculturist. Tapos siya ang duman so City Agriculture Fishery Council kang Degaspi. Si Sir Manny Alagaban, siya ang maging assistant provincial agriculturist. Yan. And then may mga farmer coordinator, iguaning coordinator for rice and corn. Ayan po si Sir Madrid. Tapos sa high value crops production, coordinator si Sir Wenceslao Barotilla. And then yung sa farmer fisher folk coordinator, si Ma'am Belga kan Tabaco City. So, iya po tabi ang prosedimento kan pagsumpa ninda. Ano daw ang tigtatarama di? Ano ang nakapalaman naman sa panumpa ninda? Ngunyan po na kasuhapon bilang mga farmer provincial agricultural officials. Iya po tabi, pakinggan natin. After me, I, having been appointed as of the province of Albay, do hereby solemnly swear before God and my fellow citizens to faithfully and conscientiously discharge the duties and responsibilities of my office. I will support the Albay Provincial Agricultural Office and uphold the Constitution of the Philippines. That I will bear true faith and allegiance to the same. Para sa alas That I 11 will obey the laws, papaimbis legal orders and decrees promulgated by the duly constituted authorities of the Republic of the Philippines. And that I will impose this obligation upon myself voluntarily without reservation or purpose of evasion. So help me God. Congratulations. Ayun, mga tugang yun na po yung pagpasumpa duman sa mga magiging farmer, provincial official, agricultural officials natin. Inaanap ko kunya ni Ma'am Sina.
Ano yan? Ito yata eh. Ayan, ito. Naon man duman si board member si na Onrubia de la Cruz, ano? And pun pa lang ka ito, dagit nila, aran niya sa agriculture because high school pa siya. Naging parang kapartner na sinda kang Provincial Agriculture Office dahil siya po aktibong membro kan 4-H Club. Yan. Kaya may commitment man siya para sa mga farmer beneficiaries natin, ang mga farmer and fisher folks na dito sa probinsya Canalbay. Bago man po ang gobernador natin, magbago man po ang mga heads ng department natin, ano man po ang maging posisyon ko, this is my personal commitment that I will continue to support this sector. It's not only because of my relationship with APAW, it's not because my grandparents are farmers and fisher folk, kundi po dahil sa saindong papel na pigagampanan sa buhay migabos. Nabakulang minsanan po ang saindong pigagibo sa buhay mi, kundi urual daw mi po talagang kaipuhan. Kaya maut ko po na unrahon, and sa pagi po kay ni Agri Fiesta Harvest Festival, we celebrate you and we love you. And as your partner in the Sangguniang Palalawigan ng Albay, hindi man po tayo ang head ng Committee on Agriculture and Fisheries, but I would like to commit and pledge na ang satuya po ng mga legislative measures will focus on agriculture and fisheries. We'll continue to focus on agriculture and fisheries. Na 1 year pa lang po kita bilang board member, pero sa mga resolutions saksi po ang APAW, ang PAFC, na ang satuya po mga resolusyon, nganing po maihatod na mas epektibo as in efficient po ang services sa mga paraoma para sira, pinanginotan ta. Ang ordinansa po para mag-crear ki opisina kang Agriculture and Biosystems Engineer, iyan po, na-comply ta na. Kaya sa hiling ko sa mga masunod na awards, number 1 na kita, may abe na kita. And number 2, so extension po kang farm school ta digi sa Pobres, magkakaigwa na po kita, ordinansa na po iyan. Kaya sana mapadagos ta po iyan. And maud ko man pala ni-recognize, so saro ko pang auntie, dati po na nagtrabaho sa before. Ayan, si Auntie Ami. So, ayan po talaga sila ang mga agricultural technologists, fishery technologists. So, si Daryl, proud kami na wow, talagang apa ang samuyang cousin. So, sa ngaran po kang si Yob, sa hiling ko po si Yob bilang councilor-elect, ma-focus man po siya sa agriculture and fisheries, Kapoy, digdi po sa Tabaco City. So, sa Giraray Tabi, happy fiesta, happy harvest festival, and excited na kami, ano ma'am? Engineer Karen. Ayan, mga tugang doon po sa mga kababayan tayang po tabi. So, maliwanag ang mensahe na in our lifetime, may nangaipot kita ng doktor, nangaipot kita ng abogado kapag may problema sa legal, nangaipot kita ng mga engineers para ipatugdukan sa ito mga rumpatago, yung mga agrikultura, mga architecture. Pero, sa bidog na buhay ta, tulong beses sarong aldaw, ang gaypuhan ta, para uma, asin para sira. Mga tugang sa pagkarang po ni Padre Momoy Borromeo, asin sa Indo Pagabos Tagantabay sa Bilog na Tropa, yan po si Graray, si Mardela. Thank you for keeping us company. Hanggang sa Sabado po, sa rupang edisyon kan Boses kan Kapalibutan. Salamat! Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsundan. Pangapuran sa mga mamahan,
sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kanbanwaan, ibunan serbisyong tunay na linalaoman, na mapapakinabangan kan kadaklan. Nagmamaot, magayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita kabus magtarabangan. Kahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa puso. Pangapunan sa mga mamaman, makisumaro sa programang kaipuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayong kanbanwaan, inulan sa serbisyong tunay na linalaoman, na mapapakinabangan kan kadaklan. Sa indung nadangog ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa indung pagantabay. Mga tugang, abang